So, kumusta mga kanoise? Welcome back sa ating YouTube channel, Filipinoise. So, again, uh, another update na naman tayo patungkol dito sa mga pogo-pogo dito sa Pilipinas, ano? especially uh, Mayor Alice Go. So, yun, uh, from Kabayan News PH. So, meron itong pamagat na kakapasok lang, huli si Judge, nakakapanlumo matapos bawiin ang arrest warrant, bamban Mayor Alice Go. Grabe, ano namang nangyayari ngayon sa mga pogong tumin? Pati judge, sangkot na. Nako, tira-pera na lang talaga to. So, yun, uh, from Kabayan News PH. Anyways, uh, alamin natin yung uh, video to kung ano yung nakapalob nito, ano. So, Kabayan News PH, support nyo yan. Tapos, syempre, contact nyo na mga ganito reaction video. May kasama kayo manood. Huwag nyo na rin kalimutan supportahan yung YouTube channel natin, Pilipinas. So, hindi na natin ito patatagalin pa. Simulan na natin. Baka agawin pa ba ng China? Again, ang title ng video nito, Kakapasok Lang huli si Judge, nakakapanlumo matapos bawiin ang arrest Bamban Mayor Alice Guo. So, like, comment, share, subscribe. Start. Mga Kabayan, ipapatawag na ni Senator Win Gatchalian ang... Ulit, ulit, ulit. Ulit lang ha? Mga kabayan, ipapatawag na ni Senator Win Gatchalian ang ama ni Mayor Alice Guo Yun. na si Angelito Guo. Ayon kay Gatchalian, binaboy ng ama ni Mayor Goo oh, ang letter registration ng bansa dahil hindi binaboy talaga ano. Kaya pala baboy yung uh, ano uh, pinapaalaga niya sa anak niya. Hindi lang isa kundi apat na basis niyang pineke ang mga birth certificate ng kanilang pamilya. Naku. Ayon pa kay Gatchalian, masyado ng garapalan at bastusan ang ginagawa ng mga maimpluensya at uh, dayuhang incheck sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Tama. Tanong tuloy ng nitisen, magkano kaya ang tongpas na ibinibigay ng mga sindikatong ito sa mga kinaukulan? Yun. At bakit tila naging... Siyempre, sakto lang kasi minsan ang mga hinihingi lang ng mga yan wala eh, contento na ata yan sa 6 digits eh. Willing silang ipagpalit yung, ano, yung eh, national security natin or yung kaligtasan ng bansa para lang sa ganyan kalaking pera, di ba? Nako. Iging sunod sunuran na lang tayo sa kung ano ang gusto nila. Pinaboy niya yung late registration ng ating bansa. Eh. Nako. Itong si Anglito Go, sasama ko sa resolution uh, para mapatawag rin dahil sa pagbababoy niya ng late registration ng ating bansa, mm. nagkaroon tayo ng ganitong issue. No? Meron, na, meron tumatakbo bilang mayor. Ang tanong lang, kung pupunta ba yan? Kasi para sa akin, malabong pumunta yan eh. Masyadong garapalan eh. Hindi lang isang beses niya finake yung birth certificate. Apat na beses siya nag-fake ng birth certificate. Grabe. Aside from kay Alice Go, meron yung kay Sheila Go, kay Seaman Go, kay Wesley Go. Lahat fake ang uh, binigay na information. Grabe. Doon sa pangalan ng father, sunulat niya doon lahat ang hilito ko. Pero ang pangalan niya is Jang Jong-go. Mm -hmm. Matatandaan na ikinagulat ng lahat, partikular ang uh, liderato ng uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK na si Winston Casio ang pagbawi ng korte sa Bulacan ng Ariswaran para sana sa gagawing pagsalakay ng PAOK sa napakalaking ilegal na puguhab sa Porak, Pampanga. Diba? Ayon kay Casio, Galing. dismayado sila sa ginawa ng korte sa Bulacan kung bakit bigla nilang binawi ang aliswaran. Para... Nako, bakit kaya men? Though, alam ko na yung mga nasa isip nyo, ano? Grabe yan. Can you imagine that? Wala talaga eh. Kaya talaga, kaya, kaya talaga tayo nalalamangan ng ibang bansa dahil sa ano eh. Pera-pera na lang eh. Diba? Lumulusot talaga tong mga kumag na to. Sana i-rescue ng paok ang uh, mga individual at hinihinalang empleyadong na trap at ikinulong ng mga sindikato sa loob ng compound. May po ay nalungkot, na-frustrate, so. na-disappoint but then again, we defer to the wisdom of the Honorable Court. I, I apologize pero that is only for the use of our agency to guide us in our operations against this illegal pogos. It's very disconcerting. It is very alarming. Dahil dito dismayado at naniniwala si Sen. Win Gatchalian na may matinding dahilan kung bakit ginawa ito ng korte sa Bulacan kung sa... Saan... Oh, no, diba? Kayo ba? Sino bang hindi madidismayan yan, Min? ba? Diba? Na kasi ang lumalabas niyan parang ano eh, nagkaroon pa ng some kind pabor yung mga inayupak na mga pogong yan, ba? Diba? Or yung mga incheck na yan. Grabe. It means, ano talaga min, ah, pinapakita nila kung gaano sila kama-impluensya. Tapos dito naman sa Pilipinas, nakikita din natin na kung paano talaga lumulusot yung mga ma-impluensyang tao din ako. My God. Sana ay kakampi nila para maisagawa ang naturang raid at madiscovery pa kung anong hiwaga at kababalaghan ang nagaganap sa loob ng Pogo Compound sa Pampanga. Bukod dito, Tama. Um, duda rin si Gatchalian na posibleng daw na na-influensya na rin ang ating hudikatura na mga ma-influensya at makapangyarihang sindikato na naninirahan at naghahari-harian sa ating bansa gamit ang kanilang bilyones na pera. Uh, so sana naman ano, yung mga tao ba na may mga hawak na posisyon dito sa Pilipinas. Sana naman naman hindi gan kayo men na uh, yun, uh, hindi nga maapektuhan yung Pilipinas nating mahal or wala ba like manindigan talaga kayo ba magpakita kayo ng prinsipyo magpakita kayo ng some kind pagtindig para sa bansang Pilipinas mismo 'di ba Grabe karmahin kayo men Kalit eh Kung natin itong mga last few warrant of arrest na nangyari puro sa Bulacan courts eh 'no So siguro alam nila na dito na naman pupunta Uh, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga eh, doon sa uh, porte. At Next target pala nila. nila yung Bulacan. Ayon naman kay Senator Sonte Beros kung hindi agad aaksyon ang ating Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para aga na ipahinto ang pogo operation sa buong bansa napakadelikado at hindi mahihinto ang mga illegal nilang gawain sa halip ay lalong lalala ang problema natin sa mga sindikato na patuloy na nagahasik ng lagim sa ating bansa at security threat. Ano yung nakikita ninyong Gra senaryo kung hindi patitigil ang Pogo ASAP? Eh di magpapatuloy lang ito? Tama. Mas lalo pa silang mamihasa. No? At para sa akin nga, na since uh, meron na nga mga nagagawang mga trade ngayon sa ibang mga Pogos, di ba? Siyempre, yung mga natitirang Pogos ngayon, wala na. Doble or triple kayod na sila ngayon na ano talaga, like, uh, trabaho, paspasan talaga. Kasi, uh, Time will come, pwede na sila maklose eh. So, ang mindset na lang siguro nila ngayon, ah, sige, mang-scam tayo na ng marami ngayon bago pa tayo maabutan ng mga uh, alagad ng batas dito. <laughs> diba? The more na magiging ano siguro sila, man, eh, uh, aggressive ba eh yung term na yan? Pero something like that. So, sana nga ano, uh, ma-close talaga yung lahat ng pogo So, tingnan lang natin kung uh, kung uh, tawag dyan, ip ipopropose nila Senator uh, Hontiveros yan o kung may mga mag-aagree ba ng mga senador at uh, yung presidente natin. So sana naman mag-agree sila kasi noon palamin, uh, noong time ni Duterte dati, yung Pogo pala na uh, tawag dyan, nagkabutuhan sila, tatlo lang pala yung nag-disagree. Ito si Hontiveros, si Pangilinan at si Drilonata yun. Tapos yung other senator, sila yung nag-agree na pa-operitin nga yung pogo dito. So sana naman uh, magbago din yung paningin nila kasi uh, si Senator Kachalian nag-iba na siya ng ano eh, ng timpla. Uh, si ano lang talaga si tawag diyan si Senator Revilla at si ano si Senjingoy parang against sila sa pagpapaklose ng pogo dito sa Pilipinas like ayaw nilang i-close lahat. Kaya uh, Senator Revilla sabi niya na sayang daw yung kikitain ng Pilipinas while Si center jinggo'y naman is ano, uh, yung mga illegal lang daw yung i-close, wag yung legal. Tari. Itong lahat ng mga masasamang phenomenon, itong lahat ng mga krimen, iniimbestigan na, in na namin ang apat na taon. Ibig sabihin, more than four years Grabe na nangyayari na. ito. More than four years sinasagawa yung mga krimeng ito. More than four years. Of course, mula pa nung panahon ni Duterte na nilalabag ang karapatan ng ating mga mamamayan, lalo na yung mga vulnerable uh, sektor. So, ano pa bang inintay natin? Gusto pa ba natin na magpatuloy ito? Bakit? Mm -hmm. Ano ang masasabi mo dito, kabayan? Naniniwala ka ba na naiimpluensyahan na talaga ng mga sindikatong Chinese ang ilang ahensya ng ating gobyerno Possible. maging ang iginagalang at pinagkakatiwalaan nating hudikatura. Possible Sama -sama din yun. Natin... So, ayun. Uh, that's it na lang muna from Kabayan News PH. So, panoorin nyo yung full video. May nasa uh, description box below yung uh, full video nito. Yung original video from Kabayan News PH. Subscribe nyo rin siya. Tapos yan, ah, uh, bago nyo iwan yung channel natin, huwag nyo narikalimutan supportahan yung YouTube channel natin, Pilipino. So, like, comment, share, subscribe. So, kita nyo naman, yun pala yun, grabe, yung next target pala nila, yung Bulacan. Kaso nga lang, yung arrest warrant ay parang pinapaano nila. Like, man, bakit meron ganun? So, hindi natin alam na kung ano talaga yung nasa isip ni judge, ano, but, yun, ah, uh, pinagdududahan tuloy sila ng taong bayan na may something, di ba? So, tingnan natin yung uh, komento ng taong bayan dito kung uh, sagad ba yung pagdududa nila. Kabayan sa aking personal analysis bilang former military, ito ay dalawa lang yan na posibleng dahilan sa pagbawi ng warrant o arrest ng korte sa Bulacan. Pwedeng may banta sa kanyang siguridad, yun daw yun, o tinumbasan ng malaking halaga para sa bawiin, para bawiin ng hukuman ng Bulacan ang warrant of arrest na iginawad at binawi. So yun, malinaw pa sa klaro. Do opinion lang din naman yun, pero ano talaga siya min ba kung uh, i mo talaga parang ganun kasi hindi naman pwedeng uh, basta-basta na lang i-cancel di ba like ano yun a uh, trip trip lang of course may dahilan yan doon lang talaga magkakatalo sa dahilan na ganto baka yun binantaan or uh, ano daw uh, tawag diyan tinumbasan na malaking pera which is if ever na yun talaga yung ano yung dahilan kung bakit uh, inano yung warrant of Nakakalungkot yung gano'n, men. Kasi, di ba, kung iisipin mo, nandyan ka nga sa pwesto mo eh para uh, itama yung mga pagkakamali. Matulungan mo yung taong bayan. Pero, ganyan lang yung uh, mangyayari. Di ba? Uh, tawag dyan, natatapala ng pera or uh, nagpapadala sa takot. Di ba? So, sana naman... Uh, sa mga ano natin dito sa gobyerno, sa mga inatasan. Di ba? Siyempre, gawin nyo naman ng maayos yung mga trabaho nyo. Hindi. Kahit ano na lang, uh, tingnan nyo kung ano talaga yung tama. Yun yung gawin nyo. Sundin nyo yung kung ano yung tama or kung ano yung ikakabuti ng lahat. Di ba? Kasi kapag gaganyan, binawi-bawi nyo, mas lalo pang makakapaghasik ng lagim yung mga yan eh. Di ba? Tapos pinapakita lang natin dito na ano, kung totoo man na nabayaran ha. Pinapakita lang natin sa mga dayuhang ito na itong Pilipino or mga Pilipino, do hindi ko nila lahat, mga mukhang pera. ba? Diba? Pangit yung ganun men kasi sa ibang bansa nga, especially sa China, sobrang stricto sila doon. Kaya yung mga tao nila takot na magkasala. Kaya nga dito nila ginagawa yung mga kabalbalan nila, ba? Diba? Kasi alam nila na kahit anong ano nila, pera-pera lang naman yung labanan eh yung sa Bamban, bakit ba may mga nasibak doon na mga pulis? Ang dami noon ha, 49. Of course, sangkot yung mga yun. Yung nga lang, hindi natin alam kung ilan yung sangkot doon kasi sobrang dami ba naman doon. Mas nakakalungkot yun. So, yun lang naman ah, kayo. Ano yung uh, analysis nyo rin doon sa charge daw na parang binawi yung ano. Let's warrant comment down below. Tapos yun, pag-usapan natin yan sa comment section. Actually, me, uh, I'm kinda, napapaisip ko ba na grabe ano kung totoo mang nabayaran. Ewan ko na lang talaga sa Pilipinas. <laughs> so, yun. Again, Akabayan News PH, Filipino AC. So, Filipino AC is out. Uh, like, comment, share, subscribe.